Good morning. Ay, maglalaba. Dami kong babae. Magkaan muna ako ng basura. Wala kang alagang aso, pero may tae sa harapan mo.
Kaya. Hello, ate. Ate. Kumusta, baby? Ha? Ano ako? Kumusta, baby, ha? Pasok ka na? Mm-mm. Opo, diyan ka lang. Diyan ka lang muna, ha? Diyan lang muna ang bata. Ligpit ako dito kasi may basura tayo eh. May basura. Ay, ko dito. Kasi ano ito lang natin. Pag nila pa ito ng angulo, binangulan. Ano ba sila? Sabi na mataas. Hindi na siya nagsusulit.
Wait lang. Pag-ina mo. Ano naman ba? Oh, kala na talaga. Hindi mo lang, hindi ka lang.
phone. Pagsasabi niyo. Palisin mo ang phone. Thank you.